May send akong picture. Umalis ka na! Wala ka nang babalikan dito! Di ka na natala sa tatay ni Lovely! Wala nang tao dyan. Lumipat na sila ng tirahan. Mang Romeo, Kala ko nakalimutan mo na ako, Ruby. bigyan niyo pa po ako ng konting panahon. Yung anak mo, may asawa na. Huwag niyo po silang idadamay. Oo nga, no? May nakita pong isang lalaki na pumasok dito sa bahay niyo. Ano na naman ba to? Hindi lang pala ako yung may lihim na tinatago sa'yo. Ma, Bibili lang ako ng diaper ni baby. sandali lang. Titignan ko lang kung si Lovely na yan. Manda ka, Lovely. Anong ibig sabihin nito, Lovely? Alam ko na ang totoo! Na nakikipagkita ka sa matandang to! Hindi ba tama ako na may lalaki siya? Sino yung lalaking tinutukoy mo, Ruby? Ako ba? Mang Romeo? Magkakilala kayo, ma? Gulong-gulo na ako! Man! Oh, Mare. Nandito ka pala. Hindi ka man lang nagsabi. Oo, Mare. Simula nung nanganak si Lovely, umuwi na ako dito. Maupo nga muna tayo. Oo nga pala. Nanganak na si Lovely. Kamusta ka naman, Mare? Kayo ni Brian. Heto, Mare. Hindi mo na ako nagpapakita kay Brian. Kasi nahihiya ako sa mga ginawa ko. Ibig sabihin, hindi mo pa nakita yung apo mo? Balita ko, ikaw daw yung nagdala kay Lovely sa ospital. Nakita ko na, Mare. Nung nakita ko yung apo ko, nawala lahat ng galit ko kay Lovely. Kamukha ni Brian yung apo ko. Eh, bakit hindi ka bumalik sa bahay nila kung ganun? Alam mo, Mare, ngayon ko lang napag-isip-isip na hindi kami pwede sa iisang bubong. Kailangan kong tanggapin na may sarili ng pamilya yung anak ko. At nag-aasikaso at nag-aalaga sa kanya. Hindi bale, Mare. Pwede ka naman dumalaw-dalaw doon para makita mo yung apo mo. Ang importante, natuto ka sa mga pagkakamali mo, Mare. Oo, Mare. Hindi ko na yun uulitin. Pero Mare, paano yung pagkakautang mo? Hindi ko na muna iniisip yun, Mare. Pero nakakapagtaka, hindi na nila ako tinatawagan. Hindi ka ba natatakot? Baka kung anong gawin nila sa'yo. Natatakot, Mare. Pero huwag mo sasabihin na nandito ako, ha? Sige, Mare, makakaasa ka. Mahal, napatulog ko na si baby. Hindi pa ba tumatawag si mama? Hindi pa nga, mahal eh. Hindi ko rin alam kung handa na rin ba akong kausapin siya. Paano yung bahay niyo? Hahayaan mo na lang bang mawala? Mahal, naalala mo ba yung savings natin? Oo, mahal. Hindi natin gagalawin yun, mahal. Kailangan natin gawin to para kay mama. Huwag na muna nga natin pag-usapan yan, mahal. Kaya ano, pag-iisipan ko. Oh, saan ka pupunta? Sa labas lang. Mag-iisip-isip muna ako. Boss, may send akong picture. Yan yung anak at manugang ni Ruby. Balita ko, boss, wala na si Ruby dito dahil nalaman ng anak niya yung utang niya. Sige, titignan ko. Sige, boss.
tigilan. Di ka ba naawa sa anak mo? Iiwan mo yung anak mo para sa lalaking yan? Pero mahal ko si Berto, Tay. At yung anak mo, hindi. Mamili ka. Pag lumabas ka ng bahay na to, hindi mo na makikita yung anak mo. Sorry, anak. Babalik si Mama, ha? Umalis ka na! Wala ka nang babalikan dito. Di ka na natala sa tatay ni Lovely. Berto, Mare, ano? Halika na? tara. Teka, sigurado ka na ba sa gagawin natin? Paano si Ruby? At ang anak mo? Ano ka ba? Huwag mo nang isipin yun. Halika na. Sige. Tay? Tao po! Tay? Tao po! Tay? Uy, miss! Wala nang tao dyan. Lumipat na sila ng tirahan. Ha? Kailan pa ho? Mga ilang buwan na rin ang lumipas. Sige, salamat. Hello? Hello, Ruby. Kumusta ka na? Sino to? Ang dali mo naman yata makalimot, Ruby. Mang Romeo? Kala ko nakalimutan mo na ako, Ruby. Mang Romeo, bigyan niyo pa po ako ng konting panahon. Nagka-problema kasi kami ng anak ko. Huwag mo nga antayin na ako kumilos, Ruby. Ang usapan ay usapan. Hindi ko naman po nakakalimutan yun, Mang Romeo. Alam mo naman siguro ang obligasyon mo sa akin, Ruby. Dapat alam din yan ng anak mo. Opo, Mang Romeo. Konting panahon na lang po. Nakikiusap po ako sa inyo. May iba tayo. Yung anak mo, may asawa na. Opo, Mang Romeo. Wala po silang alam dito. Huwag niyo po silang idadamay. Di ko ugaling mangdamay na ibang tao, Ruby. Tatawag na lang ako ulit. Sige po. Tama kaya na si Lovely ang apo ko, ang manugang ni Ruby. Tagal ko nang hindi nakikita si Lovely. Dito kaya siya napadpad. At may asawa na. Apo, graduate ka na ng kolehiyo. Anong balak mo ngayon? Lo, gusto ko pong magtrabaho. Kung yan ang gusto mo po, tatawagan ko yung sakong manager sa negosyo at ikaw ang hawak doon. Lo, wag na ho. Hindi ho yan ang ibig kong sabihin. Anong ibig mong sabihin ako? Gusto ko pong tumayo sa sariling paa ko po, Lo. Yung ako po yung maghahanap ng trabaho. Yung paghihirapan ko po. At magkaroon ng lalaking magmamahal sa akin. Hindi dahil sa mayaman ako. Hindi kita talaga maintindihan ako. Lahat ng negosyo ko, ikaw ang magmamana. At ikaw ang mamahala balang araw. Yun na nga po, Lo. Ayoko pong mahalin ako ng lalaking gusto ko. Dahil lang sa pera ang gusto. At hindi bilang ako. Kung yan ang desisyon mo po, kapag handa ka na, bumalik ka na. Kung totoo man yung nakita ko, manugang siya ni Ruby. At siya yung sinasabi ni Ruby na ayaw niya. At kaya siya nabaon sa utang. Pinipigilan siya ng manugang niya na makahingi sa anak niya. Hindi ganon ang apo ko. Hindi ko pinalaki na ganon ang apo ko. Boss, dyan nakatira yung anak ni Ruby.
Bakit, mahal? Parang kanina ko pa napapansin yung kotse sa labas. Parang hindi taga rito. Oo nga, no. Pero, baka naman bisita lang yun sa kabilang bahay, mahal. Doon kalaling Lydia. Sa bagay. Pero kanina pa kasi yan eh. Nakaandar pa nga. Parang may tao sa loob. Baka naman nahihinitan lang yung driver, mahal. Alam mo naman ngayon, summer na. Baka may hinihintay lang. Mahal, pumasok na lang muna kayo siguro sa loob ni baby. May bibilin na ako sa tindahan. Sige, mahal. Hintayin ka na lang namin sa loob. George, kausapin mo muna yung lalaki sa tindahan. Pupuntahan ko lang yung apo ko. Sige boss, mag-iingat po kayo. Ako na pong bahala dun sa lalaki. Teka lang, mahal. Lolo? Apo, ang tagal kitang hindi nakita. Nandito ka lang pala. Lo, bakit po nandito kayo? Paano niyo po nalaman na nandito ako? Hali nga po kayo dito sa loob. Mamaya may makakita sa inyo. Mahabang kwento, apo. Lo, kasal na po ako. At may anak na po ako. Minahal niya po ako hindi dahil sa estado ng buhay ko, kundi bilang ako. Hindi ka ba sinasaktan o minamaltrato ng asawa mo dito? Hindi po, Lo. Mahal na mahal po ako ni Brian. Pero, Lo, kailangan niyo na pong umalis. Tatawagan ko na lang po kayo kapag handa na akong ipakilala kayo kay Brian. Bakit, apo? Ayaw mo bang makilala ako ng asawa mo? Hindi pa ho ako handa. Baka ho masaktan siya kapag nalaman niya yung totoo. Kung yan ang desisyon mo, apo, masaya akong nakita kita. At nasa maayos kang kalagayan. Opo, Lo. Sige po, baka padating na po si Brian. Sige, apo. Aasahan ko yung tawag mo. Opo, Lo. Sige po, umalis na po kayo. Oo nga pre. Sige pre, alis na ako. Sige, pre. Ingat ka. Apo ko nga yung anak ni Ruby. Paano po yan, Chairman? Oh, mahal. Bakit parang ang tagal mo naman yatang bumili? Nakausap ko kasi yung driver ng kotse dyan. Anong sabi, mahal? Sabi niya, hinihintay lang daw niya yung boss niya. Boss niya? Sino daw? Hindi ko na natanong, mahal. Tara na, kumain na tayo. Sige, sakto. Tulog na si baby. Tara na. Mal, si baby umiyak. Ako na magbubukas ng pinto. Sige, mahal. Mama, halika, tuloy ka. Parang ang tagal ko nawala. Namiss mo agad ako? Si mama naman. Sige na po, umupo na muna kayo dyan. Teka lang po, tawagin ko lang po si Labi. Sandali lang, anak. Pwede ba kita makausap? Ano po ba yun, ma? Tungkol saan naman po? Wala ka bang nahahalata sa asawa mo? O napapansin sa mga kilos niya? Anong ibig niya sabihin, ma? Nung isang araw kasi, anak, pupunta sana ako dito. Kaso, may nakita kong isang lalaki na pumasok dito sa bahay niyo. Ma, ano na naman ba to?
Hindi pa din ba tapos to? Anak, sandali lang kasi. Makinig ka sa akin. Naman? Tahimik na oh. Tapos may bago na naman. Kasi yung lalaking nakita ko, yung matanda, Tumahimik ka na nga muna. Ma, mano po? Kanina pa kayo dito, Ma? sige Brian, aalis na pala ako. Ma, hindi niyo man lang ba sisilipin yung apo niyo? Hindi na. Kapag handa na ako. Hindi lang pala ako yung may lihim na tinatago sa'yo. Ma! Mahal, ano bang nangyayari? Wala mahal. Akala mo, sino matino? Siya din pala, may tinatagong baho. Teka, sino yung lalaking yun? Sino kaya yung lalaking yun? Anong ginagawa niya sa bahay nila, Brian? Si Brian yun ah. Saan kaya siya galing? Sinasabi ko na nga ba, itinatago si Lovely. Mare, Oh, Mare, bakit naparito ka? alam mo ba, may babalita ako sa'yo. May nakita kasi akong lalaki na pumunta sa bahay nila Brian. Ibig mong sabihin si Lovely? May lalaki? Kapapanganak lang niya ah. Yun na nga, Mare. Baka mamaya, yung batang yun, hindi talaga anak ni Brian. Sigurado ka ba sa sinasabi mo? Sa'yo na nga mismo nang galing. Nakamukha ng bata si Brian. Ah, basta. Kitang-kita ng dalawang mata ko na galing yung lalaking yun sa bahay nila Brian. Naku Mare, masamang bintang yan ha. Lalo na, at anak mo pa si Brian. Teka nga, maiba nga tayo. Tinatawagan ka pa ba nung matandang yun? Isa pa nga yun eh. Nagtataka ako bakit hindi na siya tumatawag. Naku Mare, mag-iingat ka ha. Hindi basta-basta yung pinagkakautangan mo. Alam ko naman yun, Mare. Hindi ko pa nga nakakausap si Brian tungkol dito. Bakit? Hindi nyo pa ba napag-uusapan? Hindi pa nga, Mare. Mahal, sandali lang. Kunin mo muna si baby. Sige. Sagutin ko lang to ha. Hindi kaya tama yung sinabi ni Mama. Lo, di ba sabi ko sa inyo ako yung tatawag? Apo, pasensya ka na. Lo naman, hindi pa ho ako handa na sabihin sa asawa ko. Apo, meron ka pang hindi nalalaman. May kailangan pa akong sabihin sa'yo. Kailangan natin magkita. Ano po yun, Lo? Bukas Apo, magkita tayo. Sa kanto, malapit sa bahay nyo. At sasabihin ko, huwag kang mag-alala po. Mag-iingat ako. Subukan ko po, Lo. Pero hindi ko po may papangako. Sige Apo. Mahal, Kanina ka pa ba dyan? hindi naman mahal. Bakit? Nilapag ko na nga pala si baby sa loob. Sige, mahal. Pupunta na ako sa loob. Sisilipin ko lang siya. Mahal, Saan ka pupunta, mahal? bibili lang ako ng diaper ni baby. Paubos na kasi. Saglit lang ako. Sige. Sige, mahal. Alis na ako, ha? Sige na, mag-ingat ka.
Ma, Bakit anak? May problema ba? ma. Mukhang tama po kayo sa hinala ninyo. Umalis po si Lovely. Mukhang makikipagkita po siya sa lalaki niya. Sinasabi ko na nga ba? Hintayin mo siya makauwi, anak. Pupunta ako dyan sa inyo. Sige po, ma. Ma, sandali lang. Titignan ko lang kung si Lovely na yan. Manda ka, Lovely. Lo, nandito na po tayo. Huwag kang mag-alala po. Akong bahala. At saka po, Lo, yung tungkol sa pagkakautang sa ni Mama. Sa loob na natin pag-usapan niya na po. Kapag harap na natin yung asawa mo. Tara, mabaan tayo. Anong ibig sabihin nito, Lovely? Mahal, magpapaliwanag ako. Alam ko na ang totoo na nakikipagkita ka sa matandang to. Ba't di mo nilang sinabi sa akin na ayaw mo na? Hindi yung itatago mo pa na may iba ka na. Sandali, Eho. Mali ka nang iniisip. Magpapaliwanag ako. Mahal, siya ang lolo ko. Lolo mo? Mahal, sa loob na namin ipapaliwanag. Pumasok na tayo sa loob. Pinagtitingin na tayo ng tao dito, oh. Ano, Brian? Nakita mo ba yung lalaki ng asawa mo? Hindi ba tama ako na may lalaki siya? At ang kapal na mukha, hinatid pa talaga siya dito? Sino yung lalaking tinutukoy mo, Ruby? Ako ba? Mang Romeo? Magkakilala kayo, ma? Gulong-gulo na ako. Mahal, magpapaliwanag ako. Siya ang lolo ko. Hindi ko sinabi sa'yo kasi ayokong malaman mo na nanggaling ako sa may kayang angkan. Nalaman ni Lolo na dito ako napadpad nung pinapasundan niya si Mama kay George. Dahil kay Lolo, nagkautang si Mama. Lolo mo si Mang Romeo? Hindi! Hindi maaari to! Pinaglololoko niyo lang ako! Ma! Hayaan niyo muna si mama niyo. Maaring nabigla lang siya sa nalaman niya. Patawarin niyo po sana yung mama ko. Ako na po ang magbabayad ng utang niya. Mahal, huwag kang mag-alala. Nakausap ko na si Lolo. Pwede nating unti-untiin sa kanya. At hindi na rin niya kukunin ang bahay niyo. Maraming salamat po. Walang anuman. Nagpapasalamat ako sa pag-aalaga at pagmamahal mo sa apo ko. Sige, aalis na ako. Kausapin niyo na lang yung mama niyo. At kung makakausap niyo, pakisabi, napuntahan na din ako. Paano po? Aalis na ako. Papasyalan ko na lang ulit yung apo ko sa tuhod. Sige po, Lo. Maraming salamat po. Hayaan mo, mahal. Papasyalan natin bukas si Mama. Sige, mahal. Handa ka na ba, mahal? Oo naman, mahal. Tara na. Ma, ano po? Kaawaan ka ng Diyos. Mano po, Ma? Kaawaan ka ng Diyos. Ma, maraming salamat po sa pagdala niyo sa akin sa ospital. Pagkatapos po kasi noon, hindi ko na ho kayo nakita. Sa totoo lang, nahihiya ako sa inyo mag-asawa. Lalo na sa'yo, Lovely. Ang sama ng pinakita ko sa'yo. Akala ko kagaya ka rin ng babae ni Berto. Yung pala, Ma, maaari yung magkamukha sila ni Lovely o magkamag-anak. Pero hindi ho ibig sabihin nun magkatulad ho sila. Tama po, Ma.
Tsaka, hindi ko po iiwan si Brian. Siya nga pala anak, dito muna ako titira sa bahay natin. Sigurado ka po, ma? Bakit po? Dadalaw-dalaw na lang ako para pasyalan ko yung apo ko. Ma, okay lang naman po sa akin kung magkasama tayo sa bahay. Dito na lang ako. At isa pa, ayokong iwan yung bahay. Nalilibang naman ako, huwag kayo mag-alala. Nandito naman si Ninang Mitch nyo. Basta ho na ya. Huwag na ho kayo babalik sa pagsusugal. Hindi na anak, natuto na ako. At ayoko na maulit pa yon. Saka, salamat sa'yo, Lovely. Dahil napakiusapan mo yung lolo mo, na unti-unti kong bayaran yung utang ko sa kanya. Basta Nay, lagi niyo pong dadalawin si baby ha. At nandito lang po kami lagi ni Brian. Kung may kailangan ho kayo, huwag ho kayong mahihiyang magsabi. Salamat mga anak. Ano pang hinihintay natin? Pumasok na tayo sa loob. Ayoko mainitan yung apo ko. Tara na. Sa bawat pamilya, hindi maiiwasan ang hindi pagkakaunawaan, sama ng loob at pagkakasala sa maliit man o malaking bagay. Ngunit kapag pinili naman natin ang magpatawad, unti-unti itong nagbibigay daan para sa pag-ayos, pag-unawa at muling pagbuo ng tiwala. Kaya sa tuwing may alitan sa loob ng pamilya, iisipin natin mas mahalaga ba ang pagpapanatili ng pride o ang paghilom at pag-unlad ng samahan. Ang pagpapatawad at pagpapakumbaba ang sagot na magdadala ng tunay na pagkakasunduan.